1, 2, 3, come on! Yun, magandang gabi sa lahat mga kabok. Panibagong vlog ulit tayo ngayon dahil monetize ko ngayong araw. Magluluto ako ng beef steak at pagkain ng alaga ko. Diyan lang kayo. Yan, yung magluluto na tayo. Prituin na natin yung karne bago natin yung gigisa. Ayan, tumatik. Kuha tayo pang takip para hindi ito malastik.
A few moments later. Oh my God! Wow! A few moments later. Yan, maraming salamat at nakarating muli kayo sa dulo ng video ko. Maraming salamat sa inyo sa pagsubaybay at pagsuporta sa akin. Mega love shoutout na lang sa aking pamilya dyan sa Pinas. At ngayon ay monetize na tayo. Lalo ko sisipagan ng pag-vlog
Maraming salamat sa mga kaibigan at sa mga kapamilya ko. Ito, sinusuportahan ako. Ingat na lang kayo dyan lagi. Salamat. Bye.